Sa isang liblib at malawak na baryo sa paanan ng bundok Tanglaw, naroroon ang isang tahimik na lupang tinatawag ng mga taga-baryo na Sitio Maligaya. Sa pangalan pa lamang, tila paraiso, ngunit sa totoo lang ay hitik sa pagsubok at kahirapan ng mga tao rito. Wala silang kalsadang semento, kulang sa tubig, at halos hindi inaabot ng serbisyo ng bayan. Isa sa mga matagal nang naninirahan dito ay si Gardo, isang 25 taong gulang na binatang ulila, tahimik at masipag na magsasaka ng mais. Ang kanyang ama't ina ay kapwa namatay sa karamdaman noon pa mang siya'y 15 taong gulang. Mula noon, mag-isa na siyang bumubungkal ng lupang iniwan ng kanyang ama sa gilid ng burol. Maliit lang ang lupaing iyon, halos kalahating ektarya lamang, pero sa bawat butil ng kanyang pawis, tila isang palasyong sagrado iyon para sa kanya. Tinamnan niya ito ng mais, mula binhi hanggang anihan, siya lamang ang gumagawa. Hindi tulad ng ibang magsasakang may traktora o kalabaw, si Gardo ay may lumang araro, pisi at gulok na si Tatang Raul pa ang gumamit noong araw. Luma na ang kanyang kariton na gawa sa kahoy, at ang kanyang bahay ay isang baryong kubo na halos matumba na kapag bumabagyo. Ngunit sa likod ng kanyang abang pamumuhay, kilala si Gardo bilang matulungin at may mabuting puso. Hindi siya marunong magsinungaling, at kahit sinasaktan o nilalait, pipiliin niyang manahimik. Kaya lang, sa isang baryong hitik sa inggitan, kadalasang ang mabait ang nagiging puntirya ng mapagsamantalang mga tao. Isa na rito si Mayor Romulo Diaz, ang sakim at makapangyarihang alkalde ng bayan ng Tanglaw. Taga-baryo rin ito, pero noong naging mayor ay tila lumaki ang ulo at naging gahaman. Palihim niyang pinapalawak ang sarili niyang hasyenda sa pamamagitan ng pananakot, pagbili ng lupa sa mumo, at kung minsan, pagsasampa ng gawa-gawang kaso. Ang ayaw niyang pinapalakas ay ang mga taong hindi niya kontrolado. At isa na rito si Gardo. Kasabwat ni Mayor Romulo ang isa pang kasuklam-suklam na nilalang, si Mang Loreto, isang mambabarang. Walang nakaliligtas sa mga sumpa ni Mang Loreto. Lahat ng kalaban ng alkalde ay biglang nagkakasakit, nababaliw o namamatay ng di may paliwanag. Sa tuwing may magsasakang tatanggi sa alok ni Mayor Romulo na ipagbenta ang lupa, laging may misteryosong insidente. Alam ito ng buong baryo, ngunit walang makapagsumbong o makalaban. Kaya si Gardo, kahit ilang beses nang inalok at tinakot ay tikom pa rin ang bibig, pero matigas ang puso. Hindi ko ipagbibili ang lupa ng aking ama, lagi niyang sinasabi. Dahil hindi lang ito lupa, ito ang buhay namin. Isang araw ng tag-init, habang nagpapahinga si Gardo sa lilim ng punong santol sa gilid ng maisan, may narinig siyang kakaibang lagitik sa ilalim ng kanyang likuran. Nang tumayo siya, may nakita siyang maliit na hukay sa lupa. Doon ay lumitaw ang isang nilalang na hindi niya inaasahan. Isa itong maliit na lalaki, halos kasing laki lang ng bote ng soft drink. May suot itong pulang sombrero, berdeng kasuotan at may puting balbas. Nakatitig ito kay Gardo habang ngumunguya ng dahon ng bayabas. Tila ba natutunaw sa hiya at gulat si Gardo sa nakita, at muntik pa siyang mapaupo muli sa lupa. Ako si Kulapo, isang duwende sa ilalim ng lupa ng maisang ito. Wika ng maliit na nilalang, sabay tayo sa malaking ugat ng santol. Ako ang tagabantay ng lupang hindi binabahiran ng kasakiman. Hindi makapaniwala si Gardo. Noon lang siya nakakita ng duwende at lalo pang kinilabutan nang maramdaman niyang hindi siya nananaginip. Inilagay niya ang kamay sa dibdib at kinurot ang sarili. Totoo ang lahat. At ikaw, dagdag ni Kulapo, ang huling magsasakang may pusong dalisay dito sa Sitio Maligaya. Kaya't ako'y lalapit sa iyo. Iligtas mo ang maisang ito sa kamay ng mga ganid. Wala po akong lakas. Ako'y isa lang pong binata at ang mga may kapangyarihan, may alagad silang mangkukulam at
mga alagad ng batas. Ngumiti ang duwende. Hindi mo kailangan ng baril o barang, basta't pag-ibig mo sa lupa'y totoo, tutulungan kita. Mula noon, nagsimula ang isang kakaibang ugnayan sa pagitan ng binatang magsasaka at ng duwendeng tagabantay ng maisan. Tuwing gabi, si Kulapo ay dumadalaw at nagtuturo ng mga lihim sa lupa, kung paanong ang tamang dasal, pag-aaruga at pangangalaga ay makapagbibigay ng pinakamatatamis at pinakamasaganang ani. Lumipas ang 3 buwan. Hindi makapaniwala si Gardo sa kanyang nakita. Mas makapal, mas luntian at mas matataba ang mga bunga ng kanyang mais kaysa dati. Ang kanyang maliit na lupa ay naging parang paraiso sa gitna ng tagtuyot. Ngunit habang dumadami ang kanyang ani at nagiging usap-usapan sa bayan, may ibang matang nagmamatyag, mga matang puno ng pagnanasa. Lumaganap sa buong sitio Maligaya at mga karatig barangay ang balita tungkol sa kakaibang ani ng mais ni Gardo. Maging ang mga taga-munisipyo ng Tanglao ay napaikot ang ulo sa kabighani ng kanyang maisan. Ang dating tuyot at kulang sa pataba, ngayon ay berdeng-berde, siksik sa bunga, at tila sinumpaang hindi mamamatay kahit anong init ng araw. Imposible yan, sambit ng ilang matandang magsasaka. May agimat yang binatang yan, o may tulong ng di pangkaraniwan. Hanggang sa makarating ang balita kay Mayor Romulo Diaz, na kasalukuyang nakaupo sa kanyang aircon na opisina habang nilalagok ang mamahaling brandy. Kasama niya si Mang Loreto, ang mambabarang na tagasunod niyang tila ahas sa ilalim ng balat ng tao. Payat, balbas sarado, may mga butlig sa leeg at matay nanlilisik. Mayor, ani Loreto habang nakasubsob ang muka sa isang palaspas ng tabako. Hindi ako nagkakamali, may tumutulong sa kanya. Tumigil sa pag-inom si Mayor Romulo. Hindi ba't dati ay halos hindi mamunga ang maisan ni Gardo? Anong klaseng milagro ang dumapo sa lupaing iyon? May sumasayaw ba roon gabi-gabi? May batang puting kalabaw? O baka may duwende, sabat ni Loreto, sabay dura sa lata ng sigarilyo. Amoy ko, hindi likas ang sigla ng mga halaman. Bawat hibla ng tangkay, parang may basbas ng lamang lupa. Nanggagalaiti ang mukha ni Mayor Romulo. Sa loob-loob niya, hindi siya makapapayag na may ibang umangat na hindi sa ilalim ng kanyang talampakan. Kung totoo yan, di paalisin natin ang duwende o patayin kung kailangan. Mayor, bulong ni Loreto, ang mga duwendeng tagapangalaga ng lupa hindi basta lumalabas sa mata ng ordinaryong tao. Hindi mo sila masusuhulan. Pero kung bibigyan niyo ako ng isang gabi sa lupa ni Gardo, magagapi ko ang kapangyarihan ng kahit sinong lamang lupa. Napaisip si Romulo. Tila pilyong halakhak ang sumilay sa kanyang bibig. Pero paano tayo makakapasok sa lupa niya nang hindi nalalaman ng ibang tao? Dahil dito, agad nilang pinatawag si Mang Sisto, ang kapitan ng barangay ng sitio Maligaya, isang matandang mukhang pinitpit na saging, pero palaging nasa tabi ng alkalde. Walang ibang makakapasok doon nang hindi napapansin si Gardo, ani Sisto, maliban kung pasabugin natin ang lumang Poso Negro sa bandang likod ng kubo niya. Doon siya mapapalayo. Pwede kong utusan yung mga tambay sa kanto para di siya makabalik agad. Magaling, ani Mayor. Gawin mo. Gusto ko lang malaman kung totoo ngang may lamang lupa sa lupang yun. Kapag napatunayan nating may duwende siyang kasama, Loreto, ikaw na ang bahala. Kinagabihan, habang si Gardo ay nasa sapa upang magigib ng tubig at magsalang ng damit, isang malakas na pagsabog ang umalingaw-ngaw sa likod ng kanyang kubo. Napamura siya sa gulat at nagmamadaling tumakbo pabalik. Ngunit pagdating niya roon, may 3 lasing na lalaki sa tapat ng kanyang bahay na nagsisigawan at nagbabatuhan. "Hoy!
Anong ginagawa niyo dito? Pasensya na, Gardo. Sigaw ni Mang Sisto na dumating kasunod ng kaguluhan. Pumutok ang Poso Negro. At may mga nalasing Hay, kaloko talaga tong gabi. Nagmadaling ayusin ni Gardo ang paligid. Ni hindi na niya napansin ang kakaibang presensya sa kanyang maisan. Dahil habang siya'y abala, si Mang Loreto ay nakapasok na sa kanyang maisan. Nakatungo ang mambabarang, may hawak na pulang manok sa isang kamay at sa kabila ay isang palad na may markang itim. Bumulong siya ng isang orasyon na hindi karaniwang naririnig sa lupaing ito. Isa itong wikang matanda pa sa sinaunang albularyo, wikang para sa mga nagpapakain sa sariling anino. Sa ngalan ng mga nalibing ng buhay, binubuksan ko ang pinto ng uhaw na lupa. Umalis ka, tagabantay. Lumipat ka sa dagat o bundok. Ang lupang ito ay hindi na iyo. Ngunit bago pa niya matapos ang kanyang orasyon, isang malakas na ihip ng hangin ang bumalot sa maisan. Napatras si Loreto. Sa gitna ng ihip ay lumitaw si Kulapo, nakasakay sa isang tutubi. May hawak na tangkay ng mais na tila baril na gawa sa ugat. Ikaw ang mambabarang ng kasakiman, bulong ni Kulapo. Hindi ka makakapasok dito habang hawak ko ang lupa. Ngunit natawa si Loreto. Maliit na bagay ka lang. Ang lakas mo'y nakasandal sa puso ng magsasaka. Kapag humina siya, mawawala ka rin. Kung gayon, ani Kulapo, kailangang palakasin namin ang loob ni Gardo dahil sa mga darating na araw, mas mabibigat na pagsubok ang darating. At muling naglaho si Kulapo sa hangin, iniwan ang mambabarang na may bitin na orasyon. Hindi pa tapos ito, sabi ni Loreto, habang nilalamukos ang pulang balahibo ng manok. Lumipas ang 3 araw matapos ang pagsabog ng Poso Negro at ang lihim na pagpasok ni Mang Loreto sa maisan ni Gardo. Akala ng binata ay isa lamang itong aberya sa kalikasan, kaya balik siya sa dating gawain, pagdidilig, pag-aararo, at pakikipag-usap sa kanyang kaibigang duwending si Kulapo tuwing gabi. Ngunit hindi niya namamalayan na nagsisimula ng gumapang ang kasamaan sa paligid. Una sa lahat ng naapektuhan ay si Aling Meding, ang matandang kapitbahay ni Gardo na laging nagbibigay sa kanya ng tinapa at tuyo tuwing umaga. Isang araw, bigla na lamang siyang natumba habang nagwawalis ng bakuran. Nagkulubot ang kanyang balat at tila 1 linggo agad ang idinagdag sa kanyang edad sa loob lang ng isang gabi. Anong nangyari sa iyo, Aling Meding? Tanong ni Gardo habang sinasalo ang matanda. Hindi ko alam, iho. Pakiramdam ko'y may malamig na dumapo sa batok ko kagabi. Pagkagising ko, hindi ko na maitaas ang kamay ko. Parang may humihigop ng lakas ko. Kasunod nito, sinundan ng panlalagas ng mga balahibo sa katawan ng manok ni Mang Kadyo, isa sa pinakamalapit na kaibigan ni Gardo. Ang dating masiglang manukan ay tila dinapuan ng sakit na hindi maipaliwanag ng mga veterinaryo. Hindi ito natural, ani Mang Kadyo habang pinapahid ang langka sa sugat ng isang manok. Parang may nagkukulam sa amin. At nang sumunod na gabi, isang batang 8 taon ang biglang sinumpong ng matinding lagnat matapos maglaro malapit sa maisan ni Gardo. Pinagpapawisan ito ng malamig, bumubula ang bibig, at paulit-ulit na sinisigaw ang mga salitang, "Huwag mo akong kunin, huwag mo akong kainin." Nang marinig ni Gardo ang mga balita, agad siyang kinabahan. Isa-isa niyang pinuntahan ang mga naapektuhan, si Aling Meding, si Mang Kadyo, at maging ang batang may lagnat. Hindi siya makapaniwala na ganito kabilis lumaganap ang kapinsalaan. Nang sumapit ang hating gabi, tinawag niya si Kulapo. Sa likod ng kanyang kubo, sa ilalim ng punong duhat na may mahiwagang liwanag, muling lumitaw ang duwende. May masamang kutob sa kanyang mukha, taliwas sa nakasanayang saya. May gumising sa mga sumpa ng lupa, Gardo, ani Kulapo. Kinambala ang balanse ng kalikasan. May nangahas na pumasok sa maisan
at nagpukaw sa mga natutulog na alingaw-ngaw ng kasamaan. Si Mang Loreto, bulong ni Gardo. Isa siyang mambabarang, kasama siya ni Mayor Romulo. Tumango si Kulapo. Tama ka. Ginamit niya ang mahina mong sandali, ang oras ng iyong pagkaabala. Sa maikling panahon ay naibukan niya ang bitak ng lupa at doon ay nagtanim ng itim na binhi. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Gardo, kunot noo. May inilagay siyang mantsa sa pagitan ng pananim at lupa. Hindi ito basta peste. Isa itong sumpang pangkalikasan. Isang uri ng magikang kayang humigop ng enerhiya ng mga buhay na nilalang na napapalapit sa sakahan mo. Natigilan si Gardo. Kaya pala pati mga hayop at tao sa paligid ay nadadamay. Hindi ito titigil hanggat hindi natatanggal ang ugat ng kasamaan, paliwanag ni Kulapo. At ang ugat na yon ay itinanim malapit sa puso ng maisan, isang ginayat na laman ng mambabarang, baka laman loob ng hayop o ng ibong ginamitan ng orasyon ng kamatayan. Kinabukasan, maagang gumising si Gardo. Inikot niya ang kabuuan ng maisan, dala ang itak na binendisyunan noon ni Kaagno, ang namayapang albularyo sa kabilang baryo. Sa bawat sulok ay humukay siya ng lupa. Lahat ay tila normal. Hanggang sa makarating siya sa bandang silanganin, malapit sa matandang bato kung saan madalas siyang nagdadasal. Doon, nakita niya ang isang hukay na tila pinangahuyan ng apoy. May mga abo ng balahibo, patak ng tuyong dugo, at isang maliit na lalagyang gawa sa buto ng kambing. Binuksan niya ito, at sa loob, isang itim na binhi. Tila may buhay, gumagalaw kahit walang hangin. Parang pulgas na may hininga. Napaatras si Gardo. Ito na nga ang sinasabi ni Kulapo. Bigla dumilim ang langit. Sumambulat ang malakas na kulog. Sa di kalayuan ay tila may aninong dumaan. Matangkad, nakaitim, may mata na kumikislap ng pula. Hindi mo ako basta-basta matutuklasan, Gardo, bulong ng hangin. Marami pa akong uod na itatanim sa lupa mong yan. Kinagabihan, dinala ni Gardo ang itim na binhi sa matandang albularyong si Ka Oryang sa kabilang barangay. Kahit 87 anyos na ito, sinasabing may hawak pa ring dasal na kayang pumatay ng aswang sa isang sigaw lamang. Pagkakita pa lang ng albularyo sa binhi, agad itong umatras. Napakaitim ng hangin nito, Higo, wika niya. Hindi lang ito barang, ito ay sumpang may kaluluwa. Isa itong buhay na kulam, iniluwal mula sa pinagsanib na orasyon at poot. Kailangang sirain mo yan bago pa ito magugat sa puso ng iyong maisan. Paano po? Itaas mo sa apoy ng araw. Sa kabilugan ng buwan, ipaloob sa asin ng dagat. At huwag na huwag mong ipapahawak sa kahit sino, kundi pati sila'y dadapuan ng anino. Sa buong buhay ni Gardo, hindi pa siya nakaramdam ng ganitong kaba. Simula pa pagkabata ay nasanay siyang mag-ani ng mais, tumawa sa ilalim ng araw, at makinig sa mga kwento ng matatanda tungkol sa engkanto at multo. Mga kwentong tinatawanan lang niya noon. Pero ngayon, isa-isa nang nagiging totoo. Gabi ng kabilugan ng buwan. Tulad ng bilin ni Kaoryang, pumunta si Gardo sa gitna ng maisan dala ang itim na binhi na isinilid niya sa bote, may halong asin sa loob, at pinaligiran ng banig na may habing sinaunang baybayin. Sa likuran niya, nakasunod si Kulapo, ang kanyang alagang duwende, na may dala ring sako ng durog na bato mula sa ilog ng San Ramon, isang batong sinasabing may likas na pangontra sa barang at sumpa. Sigurado ka bang ito na ang tamang oras? Tanong ni Gardo habang pinapawisan. Ngayon lang sila magiging mahina, sagot ni Kulapo. Pero sa oras ding ito, magpapadala sila ng una nilang tagasundo. Tagasundo? Isang halimaw na hindi basta-basta makikita sa mata ng tao. Kailangan mo ng mata ng liwanag.
Iniabot ni Kulapo ang isang maliit na bilog na mutya. Tila luhang salamin na kulay puti at bughaw. Nang itapat ni Gardo sa kanyang mata, napadilat siya sa nakita. Sa unang tingin, tahimik ang maisan. Walang hangin, walang kuliglig, at walang ingay ng mga insekto. Ngunit sa salamin ng mata ng liwanag, lumitaw ang isang nilalang. Ito ay tulad ng higanting anino. Hubad, walang mata, may mahahabang kuko sa kamay at paa, at hila-hila ang isang kadena ng bulok na laman. Sa kanyang bunganga ay tila walang dila, kundi ahas na sumisirit ng itim na laway. Dumating na siya, bulong ni Kulapo, ang tagasundo ng mambabarang. Dumiretso ang nilalang patungo sa gitna ng maisan, doon sa kinatatayuan ni Gardo. Agad niyang hinugot ang kanyang itak na pinahiran ng langis ng niyog at pinadaluyan ng orasyon ni Kaagno noong siya'y 16 na taong gulang pa lamang. Kung lalapit ka pa, magbabayad ka ng dugo, sigaw ni Gardo, ngunit hindi ito natakot. Sa halip, humugong ang hangin. Ang mais ay tila yumuko, at sa isang iglap, humagibis ang nilalang. Isang iglap lang ang pagitan ng buhay at kamatayan. Tumalon si Gardo, sinagupa ang nilalang, at ang kanilang paglalaban ay tila alingaw-ngaw ng mga talim sa gitna ng hangin. Tila hindi tinatablan ng itak ang balat ng nilalang. Ngunit nang isinalang ni Kulapo ang isang bilog na bato sa apoy ng sulo, biglang umuga ang lupa. Napasigaw ang nilalang, tila sinunog mula sa loob. Pukawin mo ang lupa, Gardo, sigaw ni Kulapo. Sabuyan mo ng asin ng dagat. Sinabuyan ni Gardo ng asin ang paligid ng nilalang. Umusok ang lupa. Umatras ang nilalang, tila nabubulok. Dahan-dahang bumagsak ito, nanginginig, hanggang sa ito'y tuluyang matunaw. Naging usok na may amoy ng nasusunog na balahibo. Ngunit bago ito tuluyang mawala, nagsalita ang boses na tila mula sa ilalim ng mundo. Hindi ito ang wakas, Gardo. Darating ang 2 buwan, at sa kanyang pagbilog, babalik ang 3 pa. Pagkatapos ng laban, tahimik na muling bumalik si Gardo sa kanyang kubo. Sariwa pa ang mga sugat niya, hindi sa katawan kundi sa kaluluwa. Alam niyang hindi iyon ang huli. Alam niyang ang tunay na digmaan ay kasisimula pa lamang. Kinabukasan, pag-ikot niya sa baryo, nakita niyang lalo nang lumalala ang sitwasyon. Ang mga tanim sa ibang bukirin ay tila natutuyo kahit tag-ulan. Ang ilog sa may silangan tila nangingitim. At ang mga tao, isa-isa nang lumalayo sa kanya, tila pinangingilagan siya. Lumitaw ang isang tsismis. Si Gardo raw ang dahilan ng sakit, may itinatagong nilalang, at may alaga raw na hindi tao. Maging ang ilang kaibigan niyang dati ay kasama sa pananghalian, ngayoy hindi na siya tinitingnan sa mata. Ngunit higit pa rito, isang balita ang nagpahinto sa kanyang mundo. Gardo, wika ni Mang Kadyo. Pinatawag ka ni Mayor Romulo. Gusto ka raw kasuhan ng pagsira sa kalikasan. At may testigo raw siya, si Mang Loreto. Ang balitang ipapatawag siya ng mayor ay tila kulog na umalingaw-ngaw sa dibdib ni Gardo. Hindi niya inaasahan na ang mga malalapit sa kanya noon ay magiging kasangkapan sa pagpapabagsak sa kanyang pangalan. Pagdating niya sa munisipyo ng San Martin, sinalubong siya ng malamig na tingin ng mga tauhan ni Mayor Romulo. Nakasandal sa mamahaling silya ang alkalde, hawak ang isang makapal na folder. Gardo, sa wakas, dumating ka rin, ani Mayor, na may pilit ng ngiti sa labi. Napakabait mo raw sa mga duwende. Nag-init ang batok ni Gardo. Alam niyang may laman ang sinabi nito. Ano pong sadya ninyo, Mayor? Tanong ni Gardo, kontrolado ang boses.
Sumenyas ang mayor sa isang tauhan. May pumasok na matandang lalaki, si Mang Loreto, isang matandang magsasaka na minsan nang tinulungan ni Gardo noong ito'y inatake ng hika sa maisan. Ngunit ngayon, tila ibang tao na si Mang Loreto. Maputla, nanginginig, at tila takot ang nasa likod ng kanyang mga mata. Ito ang testigo, ani Mayor Romulo. Ayon sa kanya, nakita ka raw na nagsusunog ng bahagi ng kagubatan sa likod ng maisan. Hindi ba't bawal ang ganon, Gardo? Kasama mo pa raw ang isang maliit na nilalang na hindi tao. Dagdag ni Kapitang Rodel, isa sa mga kapanalig ng mayor. Napatingin si Gardo kay Mang Loreto, ngunit hindi ito makatingin ng diretso sa kanya. Napansin niyang tila may paltos ang batok nito, mga bilog na marka na para bang kinagat o tinusok. Binabarang kanila, Mang Loreto. Bulong ni Kulapo na nasa kanyang bulsa. May panghawak sila sa kanyang isipan. Pinipilit ni Gardo na ipaliwanag ang panig niya. Inilahad niya na gabi-gabi siyang binabantaan ng hindi maipaliwanag na nilalang sa maisan, na may nangyaring pagsalakay noong nakaraang kabilugan ng buwan at na may mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag sa simpleng batas ng tao. Ngunit hindi iyon pinakinggan. Ang dami mo nang sinasabi, Gardo, ani Mayor. Ang kailangan ko lang malaman, aaminin mo ba o hindi? Hindi po ako nagsunog ng kagubatan. Hindi ko sisirain ang mismong lupa na bumubuhay sa akin. Tumango si Mayor Romulo. Di sige. Tutuloy natin ang kaso. At habang nakabinbin ito, ang maisan mo ay isa sa ilalim sa inspeksyon. Maaari rin naming ipasara pansamantala. Public safety, alam mo naman. Tumayo si Gardo, galit ang laman ng dibdib. Lahat ng ito hindi para sa batas, kundi para sa sariling interes mo, Mayor. Napangiti si Mayor Romulo. Tama ka, Gardo. At darating ang araw, kahit ang mga duwending alaga mo, luluhod din sa akin. Pag-uwi ni Gardo sa kanyang tahanan, sinalubong siya ng masama pang balita. Ang ilan sa kanyang mga tanim ay tuyo na, tila tinusok at nilaslas. Ang mga sigay ng mais ay naging abo. At ang mga manok sa kulungan niya, isa-isang nagsitayuan ang balahibo, tapos ay bumagsak na parang nabigla ang puso. Hindi lang ito gawa ng tao, bulong ni Kulapo habang nagbabantay sa bubungan. May mambabarang sa baryo at siya ang sumusunod sa utos ng mayor. Napatingin si Gardo sa silangan. Doon sa tirahan ni Aling Begonia, isang kilalang matandang albularyo na dati respetado. Ngunit nitong mga huling taon ay naging kaalyado na ng mga politikong may kapangyarihan. Siya ang barang, bulong ni Kulapo. Pinakawalan niya ang anino kagabi at mas malakas pa ang susunod. Gabi ng sumunod na araw, habang si Gardo'y nagpapahinga, isang mabangong usok ang biglang pumasok sa kanyang bintana. Ngunit hindi ito usok ng kamanyang. Ito'y may halong pulbos ng alkitran at abo ng ahas. Pagdaka, bumukas ang mga paso sa paligid ng kanyang bahay. Mula sa lupa, sumirit ang apoy na bughaw at mula rito'y lumitaw ang isa na namang nilalang. Ito ay may ulo ng kalabaw, katawan ng tao at buntot ng sawa. Ang mga mata nito'y lumiliyab ng pula. Ikaw si Gardo, sabi nito. At ako ang ipinadala ni Ina ng alkitran upang sunugin ang kaluluwa mo. Nagbunot ng itak si Gardo. Ngunit bago pa man siya makalapit, humarang si Kulapo. Bitbit ang isang bilog na kwintas na may gintong dahon. Gamitin mo ito, sigaw ni Kulapo. Isinuot ni Gardo ang kwintas. Sa sandaling iyon, tila nagkaroon ng pananggalang ang kanyang katawan. At sa bawat hampas ng nilalang, nagbabalik ang apoy sa kanya. Isa, dalawa, tatlong suntok. Lahat ay lumusot, ngunit hindi tumama. Sa huling hampas ng itak ni Gardo, tumama ito sa leeg ng halimaw. Lumipad ang ulo nito na parang buntala at bumagsak na lamang ang katawan sa lupa bilang uling.
Habang umuusok pa ang bakuran, lumapit si Kulapo. Hindi pa ito tapos. Sa susunod, sabay-sabay silang darating. Ang 3 alagad ng mambabarang. Bawat isa ay may daladalang sigalot. Napatingin si Gardo sa kalangitan. Madilim, ngunit wala pang buwan. Ibig sabihin, may panahon pa siyang maghanda. Kung ayaw ni Mayor na payapa ako, bibigyan ko siya ng dahilan para katakutan ang lakas ng lupa. Matapos ang gabing sinalakay siya ng nilalang ng usok at apoy, nagsimulang magbago si Gardo, hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual. Alam niyang hindi na sapat ang pagiging masipag at matatag lamang. Kailangan niyang yakapin ang mas malalim na koneksyon sa mga tagapangalaga ng kalikasan at misteryo ng lupa. Isang gabi, habang nakaupo siya sa gitna ng kanyang maisan, lumapit si Kulapo at umupo sa kanyang balikat. Panahon na para humubog ng pananggalang, Gardo. Hindi sapat ang itak o mutya. Kailangan mo ng kabuuang pagkakaisa sa lupa, hangin, tubig at apoy. At paano ko gagawin yon? Tanong ni Gardo. Sa ilalim ng punong matanda, ang pinakamatandang puno sa gubat. Nasa paanan nito ang bato ng wika at sa ilalim ng batong iyon, natutulog ang duwending tagapanday. Kinabukasan, dinala ni Kulapo si Gardo sa isang bahagi ng kagubatan na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Walang masyadong liwanag na dumadaos-dos sa dahon ng mga puno. Ang lupa ay malamig, basa at tila buhay. Matapos ang ilang oras ng paglalakad, natunton nila ang punong matanda. Halos kasinlaki ng isang bahay ang katawan nito at sa ugat ng puno, naroon ang bato ng wika. Isang laking lapidang batong may mga sinaunang ukit. Biglang lumiwanag ang katawan ni Kulapo at sa isang pitik ng kanyang daliri, nabuksan ang lupa sa paanan ng bato. Isang madilim na butas ang bumungad. Bumaba ka. Hintayin ka niya roon. Sa pagpasok ni Gardo sa loob, agad siyang nabalot ng malamig at malagkit na hangin. Para siyang lumulubog sa lupa. Ngunit sa pinakailalim, natagpuan niya ang isang maliit na duwendeng may balat na tila tansong nasunog, nakasalamin at may hawak na martilyo. Ikaw ba si Gardo? Tanong ng duwende habang pumuputok ang apoy sa kanyang palad. Ako nga, sagot niya. Narinig kita, ramdam kita. Ang puso mo'y may paggalang sa lupa. Kaya mo bang bayaran ang hinihingi ng lupa kapalit ng kalakasan? Kahit ano, sagot ni Gardo. Basta't maprotektahan ko ang pamilya, lupain, at mga nilalang na katuwang ko rito. Sa loob ng 3 araw at 3 gabi, nanatili si Gardo sa ilalim ng lupa. Sa bawat araw, isang bahagi ng kanyang katawan ang sumasailalim sa pagsubok. Unang araw, puso. Inilubog ang kanyang kamay sa ginintuang bulawan ng apoy. Sa bawat pintig ng kanyang puso, hinubog ang pananggalang ng lakas. Ikalawang araw, lalamunan. Pinainom siya ng dagta ng punong may lason. Kailangang matutong pumili ng tamang pananalita at pagdepensa laban sa panlilinlang. Ikatlong araw, paningin. Ipinikit ang kanyang mata at binigyan ng kapangyarihang makakita sa di nakikita, ang kaluluwa ng mga halimaw, ang kulay ng kasinungalingan at ang galaw ng kapalaran. Sa huling gabi, inabot sa kanya ng duwending tagapanday ang isang bagay na hugis bilog, may 3 mata at gintong ukit. Ito ang panangga ng 4 na likas. Gamitin ito hindi para sa paghihiganti, kundi para sa pagtatanggol. Tandaan mo, ang pinakamakapangyarihang mandirigma ay ang may malasakit, hindi galit. Pag-ahon ni Gardo mula sa ilalim ng lupa, tila isa na siyang bagong nilalang. Ang kanyang katawan ay malakas, ang kanyang pandinig ay mas matalas, at ang kanyang mga mata ay nakakakita sa mga espiritong lumilibot sa paligid. Handa na ako, bulong niya. Sa kanyang pagbabalik, sinalubong siya ng mga mabubuting duwende. Sa paligid ng kanyang bahay,
ay binigyan siya ng mga proteksyon. Dahon ng kupang sa bawat haligi, aso't pusa na may pulang tali sa leeg, mutyang ilog sa palangganang luwad. Ngunit habang siya'y nagbabalik, sa kabilang dulo ng baryo, isang nilalang na may katawan ng tao ngunit ulo ng uwak ang bumagsak mula sa ulap. Ito si Ambo Tagahapay, ang alagad ng mambabarang na kayang lumikha ng bagyo at buhawi sa isang iglap. Si Gardo'y lumalakas, pero wala pang sumalba sa kanya sa aking simoy ng kamatayan. Sa katahimikan ng gabi, habang natutulog ang mga hayop at nilalang sa paligid ng maisan ni Gardo, isang biglaang pag-ugong ang bumalot sa langit, tila alon ng hangin na may galit. Dumampi sa balat ng mundo ang malamig na simoy na may halong buhangin. Sa ibabaw ng isang puno ng akasya, lumitaw ang isang anino. Matangkad, balingkinitan, ngunit may ulo ng uwak at mga pakpak na singitim ng gabi. Ito si Ambo Tagahapay, isa sa pinakamatapat at pinakamarahas na alagad ni Mayor Lazaro. Isinumpa siya ng kalikasan matapos niyang sunugin ang isang gubat noon sa kagustuhang masilaw ang mga nilalang sa kanyang paniniwala. Ngunit sa halip na kamatayan, ginawa siyang nilalang ng hangin, ginawang armas ng kasakiman. Umagang-umaga pa lang, napansin na ni Gardo ang kakaibang kilos ng hangin. Lumulutang ang alikabok kahit walang dumaraan. Ang mga kalapating dati nagpapahinga sa kanyang bubong ay hindi nagpakita. Tumahol ng tuloy-tuloy ang kanyang mga asong itim na may pulang tali sa leeg. Lumapit si Kulapo na may dalang hibla ng tuyong damo. Nasa paligid na si Ambo. Hindi siya tulad ng ibang halimaw. Ginagamit niya ang hangin upang paghimatayin ang puso. Kapag sinimulan kanyang ikuti ng kanyang alon, posibleng mawalan ka ng malay o mas malala, mawalan ng diwa. Anong kailangan kong gawin? Tanong ni Gardo habang pinipigil ang pagkibot ng kanyang katawan sa malamig na dampi ng hangin. Itaga mo ito sa lupa, sabi ni Kulapo, sabay abot ng isang piraso ng kahoy na may tatak ng araw at buwan. Ito ang panawag ng lupa, isang paniktik. Kapag itinaga mo ito sa lupa, makikita mo ang mga nilalang na nakatago sa simoy. Itinaga ni Gardo ang paniktik sa gitna ng kanyang maisan at sa isang iglap, tila nabura ang normal na itsura ng paligid. Sa halip na langit, nagpakita ang isang pabilog na ulap, umiikot, at sa pinakagitna nito ay ang lumilipad na si Ambo Tagahapay, lumulutang, naglalabas ng sandamakmak na alikabok na tila may buhay. Gardo, tinig ni Ambo, paos, at tila mula sa loob ng isang kuweba. Bakit ka lumalaban sa agos ng kapangyarihan? Sa dulo'y babagsak ka rin. Hindi ako natutukso sa yaman o kapangyarihan. Ang lupa't biyaya ay para sa lahat, sagot ni Gardo. Mabilis na gumalaw si Ambo. Sa isang hampas ng kanyang pakpak, humampas ang buhawi sa kanan ni Gardo. Tumilapon ang ilang mga punla. Ngunit bago pa man siya tamaan, sinahod ito ng kanyang panangga ng 4 na likas, na agad nagningning ng bughaw at luntian. Sa bawat hampas ng hangin, sinasagot ni Gardo ng katigasan ng lupa. Isinaksak niya ang kanyang daliri sa lupa at mula rito'y lumitaw ang matitinik na ugat na bumalot sa katawan ni Ambo kahit pansamantala. Ngunit si Ambo ay hindi ordinaryo. Tumili ito sa langit at lumipad pa itaas. Kasunod ang isang dambuhalang alon ng buhangin. Pinasabog niya ito pababa. Tila kumot na gusto siyang balutin sa sakit at pagkabulag. Inilabas ni Gardo ang pangalawang bahagi ng pananggalang, ang hangin ng tunay na diwa, hininga ng kagubatan. Nilanghap niya ito at sa isang iglap nagliwanag ang kanyang katawan at nawala sa paningin ni Ambo. Biglang lumitaw si Gardo sa likod ng kalaban at gamit ang itak na pinanday sa ilalim ng lupa, pinutol niya ang isang pakpak ni Ambo. Sa isang huling pagtili, pumagsak si Ambo sa gitna ng maisan.
Hindi pa siya patay, ngunit nanghihina na. Lumapit si Gardo at itinapat ang pananggalang sa kanyang dibdib. "Bakit mo piniling maglingkod sa kasakiman?" tanong niya. "Dahil sa mundo, walang lugar ang mahihina," sagot ni Ambo, bago tuluyang mawalan ng ulirat. Hindi pinatay ni Gardo si Ambo. Sa halip, tinawag niya ang mga duwendeng tagapagbantay ng kagubatan. Dinala nila si Ambo sa ilalim ng lupa upang doon mapanumbalik ang kanyang diwa kung sakali mang kaya pa. Ngunit sa kabilang bahagi ng baryo, sa isang malalim at maitim na kuweba, nag-aalab ang mata ng mambabarang na si Aling Sabel, tagasunod ng mayor. Nilusaw niya ang alon ng hangin. Sa susunod, hindi lang hangin ang ilalaban namin, kundi kamatayan mismo. Kinabukasan ng pagkatalo ni Ambo Tagahapay, muling bumalik ang katahimikan sa maysan ni Gardo. Ang mga ibon ay nagbalik, ang simoy ng hangin ay naging banayad, at ang mga mais ay muling tumayong tuwid, wari walang nangyari. Ngunit sa ilalim ng katahimikan ay may umuusbong na banta, mas matindi, mas marahas, at higit na mabalasik. Sa pinakasilong ng kuweba ni Aling Sabel, nagtipon ang 5 matandang tagasunod ng dilim. Nasa gitna nila ang isang dambuhalang bungo na may nakaukit na sinaunang letra ng mga kulam. Isinausaw ni Aling Sabel ang kanyang mga kuko sa itim na langis na nagmula sa pinigaang puso ng tuko at sinimulang gumuhit sa lupa. "Huwag lang magtiwala sa mambabarang," bulong ni Kulapo kay Gardo habang binabantayan ang timog kanlurang bahagi ng maisan. Kaya niyang buhayin ang mga aninong walang kaluluwa. Sa gitna ng ritual ni Aling Sabel, gumalaw ang bungo. Umusok ito at dahan-dahang humugis ang isang nilalang mula sa pulang putik at abo ng sinunog na kasaysayan. Lumitaw ang isang katawan na may balat na parang bato, may mga kukot ngipin na tila yari sa mga pira-pirasong buto ng tao. Ang kanyang mga mata ay hukay ng kadiliman at ang hiningay amoy ng bulok na lupa. "Buhayin ang galang pugot!" sigaw ni Aling Sabel. Ang nilalang na lumalaban hindi para sa katuwiran, kundi para sa tagumpay ng lakas at puot. At sa huling patak ng dugo ng isang inahing itim na manok, tumindig ang nilalang at sumigaw ng isang nakakayanig na sigaw. Isang sigaw na narinig ni Kulapo kahit sa malayo. Habang si Gardo ay nagbubungkal ng lupa upang ilipat ang tanim, lumindol ng bahagya. Ang mga puno sa gilid ng kanyang maisan ay yumuko at ang langit ay nagdilim kahit wala pang ulap. Bigla na lang dumaan ang isang aninong parang ulap ng alikabok. Naputol ang isang sanga ng mais. Isa pa. Hanggang sa unti-unti, dumating ang nilalang. Nakaharap ni Gardo ang isang nilalang na halos kasing taas ng puno, balot sa ugat ng kamatayan. May mga mata na hindi nagkukubli ng kahit anong awa. "Ako si Galang Pugot. Itinawag ako sa ngalan ng inggit at sakim. At ikaw, Gardo, ang unang taniman kong dudurugin." Isinuksok ni Gardo ang kanyang mutya ng buhay sa ilalim ng talampakan at humugot ng lakas mula sa mismong kalikasan. Lumabas sa kanyang katawan ng mga espiritu ng mais. Mga aninong anyo ng lalaking may gintong balat at mga palad na gawa sa uhay. Pinalibutan siya ng lakas ng kalikasan, ngunit di pa rin siya sigurado kung sapat iyon. Tumakbo si Galang Pugot na parang hayop. Sa bawat yapak niya ay gumuho ang lupa. Hinampas niya si Gardo gamit ang kamay na parang pamukpok. Sumalo si Gardo gamit ang kanyang itak na pinanday sa panahon ng tagtuyot. "Hindi ako natatakot sa halimaw na isinilang ng kasakiman," sigaw niya. "Ako'y anak ng lupa. Ako'y tagapangalaga ng ani." Sa isang iglap, pinatubo ni Gardo ang mga ugat ng mais sa ilalim ng lupa. Bumalot ito sa mga paa ni Galang Pugot, pero mabilis nitong pinilas ang mga tanim, sinira ang palibot at sumigaw ng isang kulog. Muling bumangon si Gardo, duguan ng bisig,
ngunit matatag. Biglang dumating si Kulapo kasama ang 3 duwendeng tagapangalaga ng 4 na elemento. Bakong, ang tagapangalaga ng apoy, Tuglay, ang tagapangalaga ng hangin, at Minikid, ang tagapangalaga ng tubig. Panahon na para gumamit ng mas matandang bisa, wika ni Kulapo. Sabay-sabay nilang itinapat ang mga kamay sa paligid ni Gardo. Sumambulat ang liwanag mula sa mga panig ng bukid at pinalibutan si Gardo ng mga sinaunang anting-anting. Ang kaliskis ng bituin, ang sipres ng gunita, at ang lapis ng inang lupa. Nang muling umatake si Galang Pugot, si Gardo ay lumutang mula sa lupa. Sa kanyang kamay, nabuo ang itak ng 4 na sumpa, pinagsama-samang lakas ng apoy, hangin, lupa, at tubig. Sa ngalan ng mga magsasakang inapi, sa ngalan ng kalikasang dinahas, sa ngalan ng duwendeng pinahiya, umalis ka sa aking lupa. Tumama ang huling hampas sa dibdib ni Galang Pugot. Tumili ito ng pagkasakit at ang kanyang katawan ay nagkawatak-watak. Naging alikabok na nilamon ng lupa. Tahimik na bumalik ang kalikasan. Muling bumalik ang sinag ng araw. Ngunit sa malayo, sa ilalim ng kuweba, si Aling Sabel ay nakangising parang ahas. Ang huli ay hindi pa ito. Kapag ang mayor ay nagalit, kahit ang duwende may takot na rin. Sa bayang San Jeronimo, ang pagkatalo ni Galang Pugot ay umabot na sa tenga ni Mayor Clemente. Sa kanyang malawak na opisina na puno ng sigarilyo ang kanyang hininga habang hawak-hawak ang isang papel ng proyekto. Isang planong gawin ng bukirin ni Gardo bilang ecotourism resort na may golf course at inland lake. Isang proyekto na hindi matuloy-tuloy dahil hindi matibag ang lupa ni Gardo, na patuloy pa ring pinagtatanggol ng mahiwagang kapangyarihan. Isa lang siyang binatilyong magsasaka. Bakit siya ang hadlang sa aking milyong-milyong proyekto? Singhal niya. Hindi sapat si Sabel, sagot ng kanyang katiwala. Ngunit may iba pa. May mas malalim sa ilalim ng lupa ng San Jeronimo. Ayon sa matandang kasulatan na nakabaon sa bodega ng munisipyo, ang lupaing tinatamnan ni Gardo ay hindi basta-basta. Ito raw ay dating tahanan ng mga lumang duwendeng hari, mga nilalang na pinagpapantasyahan lang sa alamat. At si Kulapo ay isa lamang sa natirang bantay nito. Ang mga duwende raw na yon ay pinalayas sa ibabaw ng lupa ng mga Kastilang sumakop at isinumpa ang sinumang gagamit ng lupa para sa pansariling yaman. Ang mayor ay hindi naniniwala sa mga alamat, pero naniniwala siya sa resulta. At kung ang resulta ay nangangailangan ng bagong mambabarang, isa na mas makapangyarihan, walang kaluluwa at hindi rin tao, handa siyang makipagkasundo. Gabi ng walang buwan, lumusong si Mayor Clemente sa pinakamadilim na bahagi ng kagubatan. Bitbit niya ang dugo ng tandang sinigang sa katas ng bulaklak ng libingan at 7 patak ng langis mula sa bangkay ng babaeng nalunod. Dito siya tinanggap ng kambal na barangga, 2 nilalang na pinag-isang kaluluwa ng mag-ina, sabay isinumpa sa haliging bato ng lubi-lubi sa panahon pa ng mga Hapon. Ano ang kailangan ng isang leader na mukhang tao ngunit amoy gahaman? Bulong ng kambal. Ang kapangyarihang durugin ng mga duwende, sagot ni Mayor, at sunugin ang tanim ng batang nagmamagaling. May kapalit. Ano man iyon, ibibigay ko, kahit ang kaluluwa ng aking panganay. Tumahimik ang kagubatan. Tinanggap ang kasunduan. Nagising ang mga aninong matagal nang natutulog. Nang sumunod na gabi, nakaramdam si Gardo ng kakaiba. Hindi ito tulad ng mga naunang gabi na may tahimik na panaginip. May mabigat sa hangin, may tunog sa ilalim ng lupa. Parang may libu-libong alitap-tap na umiikot pero walang liwanag. Parang may libu-libong bubuyog na bulag pero may matatalim na pakpak. Hindi ito basta halimaw, babala ni Kulapo. Ito ang sinumpa mula sa pinagsamang poot, kalungkutan at gutom. Handa ka na ba? Tumango si Gardo. Nakasuot siya ng balat ng pinatuyong mais na pinakitaan ng dasal
may bitbit na kawayan na binendisyunan ng 4 na duwending tagapangalaga. Lumitaw sa harap ni Gardo ang 2 katawan. Mag-ina, magkadikit ang leeg at tiyan. May 6 na braso, may lumulutang na buntot ng pusa at mga matang walang puti. Gardo, ibigay mo sa amin ang lupa o isusumpa ka namin sa walang hanggang tagtuyot. Hindi ito lupa lang. Ito'y tahanan ng mga alaala, ng dugo ng aking ama, ng pawis ng aking ina. Hindi ito para sa negosyo. Hindi ito para sa inyo. Naglakad ang nilalang sa ere. Sa bawat yapak ng kanilang manika-like na paa ay nalalanta ang mais. Tumutumba ang mga kawayan at natutuyo ang mga sapa. Sa gitna ng takot at pagdududa, lumuhod si Gardo. Ipinasok niya ang kanyang mga palad sa mismong lupa ng kanyang sakahan. Dito siya tumawag. Ina ng lupa, ina ng pag-aani, ina ng pag-asang di inaasahan. Tulungan mo po ako. Hindi ko kaya ito mag-isa. Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang liwanag mula sa ilalim ng taniman. Ang diwata ng muling pagsibol, isang matandang anyo ng kalikasan na bihirang-bihira nang nagpapakita. Ang kanyang buhok ay alon ng palay at ang kanyang tinig ay huni ng hangin sa umaga. 3 beses kang tumulong sa kapwa, 3 beses mong tinanggihan ng yaman. Panahon na upang gantimpalaan ang puso mong hindi sakim. Inabot niya kay Gardo ang buto ng himagsik, isang binhi na kapag itinanim ay magbibigay ng buhay na hindi matitinag ng kahit anong kulam. Itinanim ni Gardo ang buto sa gitna ng maisan. Sa loob ng ilang sandali, tumubo ito ng isang punong may gintong dahon at mula rito'y lumabas ang mga espiritong duwende, mas marami, mas malakas at mas sinauna. Nagsimulang sumalakay ang kambal na barangga gamit ang aninong hugis, ahas, paniki at mata ng patay. Ngunit sa bawat pag-atake nila, pinoprotektahan ng gintong puno ang buong maisan. Hanggang sa mismong katawan ng mga barangga ay tinupok ng liwanag. Sa huling sigaw ng kambal, tumilapon ang isang piraso ng kanilang anino sa malayo. Sapat upang muling mabuhay balang araw, ngunit hindi sa panahong ito. Sa munisipyo, si Mayor Clemente ay nanlulumong nakatitig sa kanyang mga papeles. Umiyak siya hindi dahil sa proyekto, kundi dahil sa biglang pagkamatay ng kanyang anak sa hindi maipaliwanag na paraan. Binayaran ko ang kasunduan, bulong niya. Pero ang tubo ay ako rin pala. Matapos ang tagumpay laban sa kambal na barangga, muling bumalik ang katahimikan sa lupa ni Gardo. Subalit ang langit ay tila may iniwang babala. Madilim pa rin ang alapaap sa kanluran at tila may aninong nagmamasid mula sa kadiliman ng kagubatan. Sa ilalim ng gintong puno, nagpupulong si Gardo at ang kanyang alagang duwendeng si Kulapo kasama ang mga mas matatandang duwendeng tinawag mula sa ilalim ng lupa. Sa paligid nila, nakatayo ang mga tagapangalagang espiritu ng maisan, mga nilalang nagising na ngayon sa panibagong banta. Hindi pa tapos ang laban, bulong ni Kulapo. May isa pang susubok, ang pinakamalakas sa kanilang lahat. Sa kanyang huling desperasyon, pinatawag ni Mayor Clemente ang matandang itim, isang albularyong hindi tao, hindi rin hayop, kalahating multo, kalahating halimaw. Siya ay isinilang sa pinagsanib na laman ng bangkay at laman lupa, pinakain ng kasakiman, at ginising ng panaghoy ng mga basag na pangarap. Bigyan mo ako ng huling pagkakataon, pagmamakaawa ng Mayor. Ang iyong hiling, tugon ng matandang itim, ay kabayaran ng buong pagkatao mo. Tinanggap ng Mayor. At sa kanyang huling gabi bilang tao, naglakad siya papunta sa taniman ni Gardo. Dala ang huling sandata, isang kulam na gawa sa bituka ng sanggol at dila ng uwak na naninirahan sa punso ng kasamaan. Sa gitna ng dilim, nilusob ng matandang itim ang maisan. Sa bawat hakbang niya, nilalanta ang lupa, nasusunog ang mga dahon at natutunaw ang hangin. Tumatahol ang mga aso sa baryo, nagtatago ang mga ibon, naglaho ang mga bituin.
Tumayo si Gardo sa gitna ng taniman, tanga ng kanyang itak na gawa sa batong ligaya, pinanday mula sa pusong dalisay. "Hindi kita urungan," sigaw niya. "Ikaw ay isang binhi na dapat durugin," tugon ng matandang itim. Nagtagpo ang dalawa. Sumalpok ang liwanag laban sa dilim. Mula sa itak ni Gardo ay kumawala ang kapangyarihan ng kanyang ina, ang dasal, ang sakripisyo at ang pagmamahal. Mula sa matandang itim ay bumalot ang kasinungalingan, kasakiman at kasamaan ng puso ng tao. Nang malapit ng matalo si Gardo, lumundag si Kulapo sa gitna ng labanan. Isinakripisyo niya ang kanyang sariling katawan upang maging pananggalang sa huling sabog ng itim na kulam. Nasugatan si Gardo, pero buhay siya. "Kaibigan, hindi ako nagkamaling piliin ka bilang tagapagmana ng lupa," bulong ni Kulapo habang unti-unting nawawala sa hangin. "Hindi mo ako iniwan," sagot ni Gardo, luhaang nakaluhod. "Hindi kita malilimutan kailanman." Dahil sa sakripisyo ni Kulapo, bumaligtad ang sumpa ng matandang itim. Kinain siya ng apoy ng kanyang sariling kulam. Nahulog si Mayor Clemente sa sariling hukay na binutas ng kanyang kasakiman. Sa huling sandali, walang naiwan kundi abo at alingaungaw ng kanyang sariling pagtawa. Tila siya'y nabaliw sa huling pagkakataon. Pagkatapos ng laban, isang matinding ulan ang bumuhos sa buong San Jeronimo. Hindi ito ulan ng kamalasan kundi ulan ng paghilom. Tumubo ang mga tanim na matagal nang nalanta. Bumalik ang mga ibon sa hangin. At sa gitna ng maisan, muli ay sumibol ang gintong puno, mas malaki, mas matibay. Dumating ang mga tao mula sa bayan, isa-isa silang humingi ng tawad kay Gardo. Ang mga dating nanlait sa kanya, ngayon ay namangha sa kanyang tapang. Ang mga bata ay binigyan ng mga palay na may espesyal na butil, panimulang binhi para sa bagong taniman ng kabutihan. Hindi tinanggap ni Gardo ang alok na maging bagong mayor. Mas pinili niyang manatili sa kanyang lupa bilang tagapangalaga ng kalikasan at alaala ng mga duwende. Bawat buwan ay dinadalaw pa rin niya ang punso kung saan siya unang nakilala ni Kulapo. "Wala na si Kulapo sa katawan," sabi niya minsan. Pero buhay siya sa bawat patak ng ulan, sa bawat pag-ani, sa bawat pusong hindi sakim. Mula noon, naging alamat si Gardo. Ang kanyang pangalan ay binibigkas sa mga gabi ng pista. Ang kanyang kabutihan ay kinikilala sa bawat taniman ng mais. At ang punso ni Kulapo ay hindi na ginagalaw ni numan. At sa tuwing may batang lalaking napipighati sa kahirapan, isang alitap-tap ang lilipad sa kanyang bintana. Marahan, malamlam, ngunit may dalang pag-asa. Wakas.